guys, welcome back to the channel. Mag-break muna tayo dun sa mga RC basics natin na video. So balikan muna natin yung ating ibang build. Kung mapapanood nyo nga yung dalawang video natin ito, nabanggit natin dun na kapag naiuwi natin yung ating 3D printer, lalagyan natin ng enclosure itong mga battery nito. Kasi syempre naka-expose sila. So yung exposed na mga terminal, subject to short circuit yung mga yan eh. Tapos ang short circuit naman subject to fire. So fire hazard tong mga ganitong bagay. So at least kung ma-enclose natin, mababawasan yung mga ganong risk. So meron akong nakita dun sa online. Hindi naman siya sakto na para sa LiFePO4 na conversion. Para siya dun sa mga 18650. So tingin ko naman kakasya siya. Did a few measurement, konting adjustment lang. So that requires disassembling yung ating battery pack. So tatanggalin natin itong holder kasi nga masyadong bulky na siya. So maganda yung nakita ko na model guys, kasi this allows us to use yung dating catches niya, yung dating catches dito. So pwede nating i-remove yung pinaka battery pack niya. Yung mga ganito talaga na battery pack is alam naman natin na removable. So mas maganda. Hindi pa to kompleto, meron pa yung pinakang enclosure niya dito. So ito pa lang yung pinaka mechanism niya, yung catches niya dito sa pinakang impact driver. So yung pinaka enclosure niya dito, may gagawin pa akong mga few modification para mailapat natin itong voltmeter niya saka itong charging port. Doon kasi sa mga talagang battery nito guys, so kung ano kasi yung input niya, yun din yung output niya. So pagtanggal mo ng battery, pwede mo nang isaksak to sa charger. So dito kasi sa ginamit natin na BMS, nakahiwala yung ating charging port. Ayun, maglalagay tayo ng pinaka exit nito, itong charging port na to. So tingnan natin kung saan siya magandang ilagay na hindi naman siya masasagi. So guys, i-disassemble na natin to, tanggalin na natin yung battery pack. So bago natin i-fully disassemble tong battery pack, tatry muna natin kung talagang fit yung 3D printed parts dito sa catches nitong impact driver. So guys, few tips pala. Pagka magkakat kayo nitong cable tie, hanapin nyo yung kung saan siya sinusuksok. So halimbawa nito, ito talaga yung connection niya. So ito yung head, saka yun yung pinaka tail niya. Yan talaga yung connected. So wag kayo dyan magpuputol dito, para ma-reuse pa ninyo yung cable tie. Ayan o. So marami ako nakikita dito pinuputol. Guys, although sinigurado natin yung mga battery terminal dito na walang mga naka-expose, mas maganda pa rin yung i-enclose talaga natin siya ng hard case. Kasi sa site hindi natin masigurado na kung saan natin basta-basta siya pinapatong. Minsan merong mga sharp edges na yun yung makakapunit ng insulation natin. So yun na yung magkukos ng short circuit din, kasi syempre kung metal yun, automatic short circuit na agad yun. Although guys, kaya ni BMS i-handle yung mga ganong short circuit, medyo hassle nga lang yun, kasi syempre kailangan mong gisingin yung BMS every time na mangyayari yun. So guys, natanggal na natin siya. So ito yung sinasabi ko guys na catches niya dati na nakalagay dito. So dito dapat siya mag-slide. So yung tingin ko naman sakto siya. Maganda yung pagkaka-design nila dito. So guys, so ang ganda ng lapat niya. So yan o. So may catches siya dito. Try muna nating ilagay itong catches niya. So basically pag nag-slide yan na yung mag-hold in place sa kanya. Wow.
Ayos, ang ganda. So ganito kalaki yung ating battery pack. Yan. So tingin ko naman possible siya guys. Yan. O yan o, nag-hold yung kanyang pinaka-catches. So ipupush lang natin to. Yan. Uhugot na natin siya. So next kailangan nating i-disassemble to. Pero bago yun, gusto ko munang matapos yung lahat ng 3D printed parts. Tapos ito pagdidikitin pa to. So balikan ko kayo guys kapag natapos ko na yung print. So guys, insert muna natin itong pinaka-contact nya dito. Balik natin. Para meron tayong basis mamaya kapag gumawa na tayo ng catches dito. Yung magka-contact para magkaroon sila ng connection. So balik muna natin to. Guys, ang maganda dito, yung ginamit na screw dito is rough thread siya. So ilang ikot mo lang, matatanggal mo na kagad yung screw. So ang isa pang advantage nun, kapag rough thread siya tapos mataas yung pitch nya, hindi madaling ma-lost thread yung plastic na kinakapitan nya. Yung brush nya so far so good. Maganda yung kain, pantay. So hindi ko sure kung kaya kong i-install siya ng hindi binibiak completely. So let's try. Hindi kaya guys, kailangan biakin. So biakin natin. So panoorin nyo guys yung katangahan ko dito. Ayaw na magbiak Umawak dito. Uy, batayaw mo. Bago to Walang ya, meron pa pala. O diba kita nyo yung katangahan? May natira pa palang isang screw. Ang talino. So luckily guys, hindi natin tinanggal yung spade terminal dito noon. Kaya ganun lang din natin siya kadaling ibabalik ngayon. Positive. Tama, positive. Pag sumalpak to, tama ito yung sign na positive. Okay, pwede natin siyang ibalik. So ang isa pang kagandahan nitong impact drill na to guys, ang dali niyang i-assemble. So kung makikita nyo nga, isang salpakan lang, maglalapat na kagad yung dalawang parts. So unlike dun sa iba na minsan yung mga wire nya may ipit pa. So ito hindi, kasi naka-clip na lahat ng mga wire nya dun sa body nya So kapag i-assemble mo siya, wala nang may iwan na wire o may ipit. So pati yung mga mechanism nya sa loob, katulad ng mga motor, hindi na lalaglag basta-basta. Kaya hindi ka rin tatamarin kung sakaling linisan yung loob. Ang dali lang niyang i-assemble and disassemble. Kung mapapansin nyo guys, so ilang pihit lang dun sa screw, mahigpit na kagad siya. Pati itong carbon brush cover, so naka-separate siya doon sa body. So every time na mag-i-inspect ka ng carbon brush, kung pudpud na or magpapalit ka, madali lang gawin kasi hindi mo na kailangang biakin yung buong model. So guys, pati yung screw, kung mapapansin niyo, kulay silver siya, walang kalawang. So effective yung ginawa nating paglinis dito. Tapos nung inassemble natin,
tinip muna natin siya sa oil. So guys, ita-timelapse na lang natin itong pag-disassemble ng battery kasi wala namang interesting sa part na to. Basta sinigurado ko lang na hindi matatanggal yung mga balance wire dun sa tabbing wire para hindi na tayo mag-resolder ulit. Tapos after nyan, pinunasan ko lang yung mga battery kasi medyo madumi na rin. After nyan, inassemble ko na rin using yung 3D printed na holder. So mas maliit lang to guys ng 2mm dun sa original na battery holder. So ayaw ko kasing ikat yung pinaka tab nung original na battery holder kasi sayang naman. May 3D printer naman tayo, so i-utilize natin para makagawa ng bagong battery holder. Isa pa, masigurado tayo na mag-fit siya dun sa ating ginawang battery cover. So guys, ang ginamit pala natin dito nga filament is STPLA. So dun sa may mga 3D printer, alam naman ninyo na hindi siya ganun katibay tulad ng ABS. So siguro next time kung sakaling masira siya, i-try nating i-print sa ABS. So mas matibay na filament. Pero so far, okay naman ako sa strength ng mga PLA. Ginagamit ko din siya sa mechanical parts. Mabalik tayo guys sa pag-reinstall ng mga tabbing wire. So para hindi kayo malito dun sa balance wire, unahin nyo it's either yung negative or yung positive. So sa case ko, inuna ko yung negative. Tapos sunod-sunod lang naman yun tulad nung ginawa natin nung pag-assemble nung battery pack. So minodify natin tong pinakang cover nitong battery para makater yung XT60 na connector. So guys, itong connector na to ang ilalagay natin dito. So ito yung female na connector. So dapat sana ang nakalagay dito is yung male. Kaya lang para ma-mount natin siya ng maayos kasi siya yung may perimeter dito. So kung yung isa yung ikakabit natin, magkakaroon siya ng pinaka-gap. So at least ito, pag naipasok natin siya, pwede natin siyang i-glue. So papaganito yan. I-push natin papaganyan. So ilagay muna natin yung wiring nito. So guys, number 1 rule kapag magsa-solder kayo, huwag nyong kakalimutan na mag-wear ng mask para hindi nyo ma-inhale yung usok nito. So number 1 rule yan. Na huwag nyong sisinghutin yung usok nyan. So kung hindi kayo comfortable na mag-wear ng mask, at least meron kayong electric fan or blower na magbubuga or hihigop dun sa usok papalayo sa inyo. Then guys, instead na electrical tape ang gamitin natin pang balot, heat shrink tube yung ginamit natin. So mas malinis siyang tingnan, then hindi siya matutuklap unlike dun sa electrical tape. So press fit yung pagkakalapat nitong XT60 connector na to guys. So mas maganda yun para kung sakaling lagyan natin siya ng glue, maganda yung pagkakalapat nilang dalawa. So in-insert ko lang din muna yung male connector para lapat na lapat dun sa wall ng 3D printed material natin. Then I added the glue and wait for it to dry. So guys, habang nagpapatuyo tayo nitong glue, i-desolder muna natin yung mga wire na nakakabit dun sa dating BMS. Then linisan na din muna pati natin kasi pangit yung soldering lead na ginamit natin noon. Guys, ihinang na natin yung pinaka charging port dito sa C negative. Guys, ipretin nyo lagi yung isosolder nyo para mas madaling mag-solder. So ang sunod na gagawin natin guys, yung pinaka cut case nya. So yun mismo guys yung lalapat dito sa terminal ng drill. May tira pa tayong mga nickel plate. Tingin ko ito yung pinaka best na material para dito. Sukatin lang natin to. So guys, binawasan ko din yung lapad ng nickel plate kasi may cover pa yan. So para hindi na rin siya sumabit. Then nung okay na guys yung size nya, nilagyan ko lang ng bend yung dulo para hindi sumabit yung pinaka impact drill terminal kapag i-insert na siya dun sa battery. Nung okay na siya guys,
sinolder ko na rin agad yung wires niya. So guys, huwag kayong mag-alala kasi meron akong mask nung nagsosolder ako. Ang nakaka-bad trip lang dito, kung mapapansin nyo nga, kung nasaan yung pwesto ng ilong mo, doon pumupunta talaga yung usok. So laging ganyan yan guys, kaya huwag nyong kakalimutan na mag-mask. Luckily guys, 100 watts na yung gamit natin na soldering iron, kaya yung malalaking wire easy lang sa kanya. Basta maganda lang yung soldering lead, maganda yung kapit niya. Install na natin to guys, medyo malamig na siya. So guys, maliban dun sa cover na mag-hold in place dito sa mga terminal na to, may kasama na ring spring na 3D printed itong model na dinownload natin. So thank you dun sa nag-design nito. Although may mga clean up na kailangan gawin para sumalpak itong maliliit na parts na to. Pero overall, maganda yung pagkaka-design niya. So guys, binuksan ko lang yung mahiwagang baul natin na may mga lamang screw. At naghanap lang ako nung pinaka-match na kailangan natin gamitin dito. So guys, lagi nyo lang linisan yung soldering iron tip para mas madaling mag-solder. Pagtapos na lahat ng kailangan nating i-solder, pwede nating i-kabit yung balance plug. Then yung main terminal na. Basta unahin nyo lang lagi guys yung negative port. So hindi ko alam kung bakit, pero yun yung ginagawa ko lagi. Then yung mga positive terminal naman. Tapos may nakalimutan pa pala tayong i-solder guys, yung positive nung voltmeter. So sinaglitan ko lang siyang i-solder kasi maliit lang naman yung wire na yan. Mabilis lang siyang ikabit. So guys, may power na tayo. Yan, 13.4 volts. So check muna natin yung mga catches natin kung merong contact. Yun, okay. So guys, ito pala yung mag-hold dun sa spring. Yan, yung spring na to. Para dun naman sa pinakang lock nya. So ito yung nagpo-push up and down. So yan yung sumasabit dito guys. So, yan, ganyan. So yung spring na yan guys, galing rin yan dun sa ating mahiwagang baul. Tapos ito, lagyan lang natin ng foam para hindi siya gumanyang ganyan, no? Muga.
Meron tayo ditong screw. Medyo maliliit pero wala na kasi tayo makita na medyo maliit-liit yung mga head. So yan muna for the meantime. Hindi kasi gumana yung powers ng ating mahiwagang baul. Guys, ito na siya. So sa camera nagbi-blink-blink yung digital voltmeter pero sa actual hindi naman niya nagbi-blink guys. So okay, chinek ko din yung charging port, gumagana. So mas maganda sana kung mapinturahan siya. Kaya lang okay na muna to. Siguro lagyan lang natin dito ng pinaka-mat siya, parang rubber mat, para hindi ito yung nauubos. So yan, reverse. So maganda siya guys, kasi katulad nung mga nabibili na battery, yan may pinaka-lock siya. And then kapag ilalagay natin yun, inedit ko lang yung file niya, nilagyan ko ng pangalan na makita, tapos 14.4 volts 6.0 ampere. So ito naka-emboss, tapos ito naka-recess, nakalubog. So maganda siguro kung kulayan natin to, no? So wait lang, kulayan natin to saglit. So guys, hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano ko pinulayan. Kasi baka malaman ni partner na ginamit ko yung cutics niya. So guys, ito na siya. So buti may nakita ako na halos kapareho yung kulay ng mga makita na model. Parang blue-green siya. Tapos black itong 14.4 volts saka 6.0 ampere na sulat. So hindi perfect yung pagkagawa pero at least. So try ulit natin. So yung kabila wala pa. Kasi tumating na si partner. Ito na lang muna inuna ko. So yan, pwede nang gamitin. Safe na siya, secure na siya. So hindi na tayo mag-worry na mag-short circuit siya. So yan. So hindi na rin tayo mahihirapang i-charge siya. May mga vent din naman siya. So pag nag-init yung battery o kaya yung BMS, may lalabasan yung init. So far maganda naman siya. Ang isang mapapansin nyo lang talaga, masyadong malaki siya. So masyadong bulky. Pero ito na talaga yung pinakamaliit na pwede nating gawin, since 32650 ang gamit natin na battery. So kung yung 18650 sana, mas maliliit yun. So siguro sa sunod yun ang gawin natin. So for now, ito yung nandito sa atin, ito yung i-utilize muna natin. So yun lang naman guys, hindi masyadong maganda yung mga kuha nung camera natin do sa paggawa natin ito kasi sobrang liit nung ginagawa natin, lalo na doon sa loob. So hindi ko gaanong maipakita sa inyo. Ang ine-edit ko halos walang magandang kuha. Hindi ko na sana ilalabas tong video na to. Kaya lang pangako ko nga sa inyo na kapag ka naiuwi natin yung 3D printer, gagawa natin to ng enclosure. So ito na siya guys. Pagpasensyahan nyo na lang yung mga kuha ng camera natin. Kung nagustuhan nyo ang video na to guys, leave a like, at kung may katanungan kayo ay mag-comment naman kayo. And consider subscribing to my channel. Laking tulong ito para makapag-produce pa tayo ng mga video tulad nito. Salamat sa inyong panonood guys. Salamat sa inyong suporta. Saka wag kayo